Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COVID-19 positivity rate sa Pampanga at Bulacan tumaas ayon huyan sa Octa Research. Mamilila, Macola o Ilacocula? Banta ni City of San Fernando, Pampanga, Mayor Vilma Caluwag sa mga di umano'y korap sa city government. Edukasyon at social service, palalakasin daw ng syudad ng San Fernando. Operasyon ng kauna-unang OFW Hospital ng bansa, pagbubukas na ngayong Hulyo. At dalawang karehiyon nanguna sa Architecture Licensure Exam itong Hunyo. Malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COVID-19 positivity rate sa Pampanga at Bulacan tumaas ayon huyan sa Octa Research. Mamilila, Macola o Ilacocula? Banta ni City of San Fernando, Pampanga, Mayor Vilma Caluwag sa mga di umano'y korap sa city government. Edukasyon at social service, palalakasin daw ng syudad ng San Fernando. Operasyon ng kauna-unang OFW Hospital ng bansa, pagbubukas na ngayong Hulyo. At dalawang karehiyon nanguna sa Architecture Licensure Exam itong Hunyo. Malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COVID-19 positivity rate sa Pampanga at Bulacan tumaas ayon huyan sa Octa Research. Mamilila, Macola o Ilacocula? Banta ni City of San Fernando, Pampanga, Mayor Vilma Caluwag sa mga di umano'y korap sa city government. Edukasyon at social service, palalakasin daw ng syudad ng San Fernando. Operasyon ng kauna-unang OFW Hospital ng bansa, pagbubukas na ngayong Hulyo. At dalawang karehiyon nanguna sa Architecture Licensure Exam itong Hunyo. Malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COVID-19 positivity rate sa Pampanga at Bulacan tumaas ayon huyan sa Octa Research. Mamilila, Macola o Ilacocula? Banta ni City of San Fernando, Pampanga, Mayor Vilma Caluwag sa mga di umano'y korap sa city government. Edukasyon at social service, palalakasin daw ng syudad ng San Fernando. Operasyon ng kauna-unang OFW Hospital ng bansa, pagbubukas na ngayong Hulyo. At dalawang karehiyon nanguna sa Architecture Licensure Exam itong Hunyo. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COVID-19 positivity rate sa Pampanga at Bulacan tumaas ayon huyan sa Octa Research. Mamilila, Macola o Ilacocula? Banta ni City of San Fernando, Pampanga, Mayor Vilma Caluwag sa mga di umano'y korap sa city government.
Edukasyon at social service, palalakasin daw ng siyudad ng San Fernando. Operasyon ng kauna-unahang OFW Hospital ng bansa, pagbubukas na ngayong Hulyo. At 2 karehiyon nanguna sa Architecture Licensure Exam nitong Hunyo. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Napasama ang mga lalawigan ng Pampanga at Bulacan sa mga lugar sa bansa na nakapagtala ng pagtaas sa kanilang COVID-19 positivity rate. Lumampas umano ang mga ito sa 5% benchmark ng World Health Organization. Narito pong detalye ng balitang yan. Tumaas ang COVID-19 positivity rate mula June 25 hanggang June 29 sa 11 lugar sa Pilipinas ayon sa Okta Research nitong Biyernes. 8 rito ay lumampas sa benchmark na 5% ng World Health Organization. Kabilang dito ang lalawigan ng Pampanga mula 5.9%, nasa 7.7% ang positivity rate nito. Kasama rin dito ang Cavite, Rizal, Laguna, Metro Manila, Iloilo, Batangas at Benguet. May mga lugar pa na tumaas ang positivity rate pero hindi naman lumampas sa WHO benchmark. Kasama rito ang lalawigan ng Bulacan na mula sa 2.9% ay umakyat sa 4% ang positivity rate. Tumaas din ang positivity rate sa Cebu at Davao del Sur. Ang positivity rate ay ang bilang ng lahat ng test na isinagawa para sa COVID-19 na may positibong resulta. Pinaalalahanan naman ng Health Department ang publiko na hindi lamang ang positivity rate ang sukatan ng pag-a-assess ng kasalukuyang COVID-19 situation. Mahalaga raw na ikonsidera ang overall picture ng transmission at case severity. Nakapagtala ng karagdagang 1,309 cases ng COVID-19 nitong Huwebes at nasa 7,871 ang kabuuang aktibong kaso. Batay naman sa June 8 COVID-19 Bulletin ng Pampanga, nasa 109 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Sa bilang na ito, 19 ang bagong kaso. Nasa 122 naman ang total active cases ng COVID-19 sa lalawigan ng Bulacan as of June 28, 2022. 33 rito ang mga bagong kaso. Sa COVID-19 tracker ng DOH Region 3 as of June 30, 2022, nasa 596 ang active cases ng COVID-19 sa rehiyon. Umabot na sa 363,231 ang mga tinamaan ng COVID-19 sa gitnang Luzon. 6,727 ang nasawi dahil sa COVID-19. Angelica Cara, CLTV News. Magsisimula na ang operasyon ng kauna-unahang OFW Hospital sa bansa na matatagpuan po sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nakatakda ngayong Hulyo ang full operation nito na nakasentro sa mga pasyenteng OFW at kapamilya nila. Narito pong report. Pinasinayaan na ang kauna-unahang Overseas Filipino Workers o OFW Hospital sa siyudad San Fernando, Kamakailan. Ang inaugurasyon pinangunahan ng mga lokal na opisyal ng pamahalang panlalawigan at ang mga katuwang na ahensya. Ayon kay Pampanga Vice Governor Lilia Pineda, bisyon ng Kapitolyo ang proyekto na magbibigay prioridad sa kapakanan ng mga OFW bilang pagkilala sa kanilang mahalagang kontribusyon sa ekonomiya ng bansa. Ang 7-story OFW hospital ay may 104-bed capacity na inilaan upang magbigay ng serbisyo medikal sa mga OFW at immediate members ng kanilang pamilya. Layunin din ng pasilidad na magbigay ng komprehensibo at total health care services sa lahat ng migrant workers kasamang Overseas Workers Welfare Administration contributors, aktibo man o hindi at ang kanilang kwalipikadong legal dependents. Ngayong buwan ng Hulyo, bubuksan na ang 30 beds para tumugon sa mga pangailangang medikal ng mga OFW at ng kanilang mga pamilya. Ayun po, after today, mabubuksan siya na parang infirmary. Ibig sabihin, pwede mag-a-admit ng 30 beds na pasyente. At mag-expand na rin po ang emergency room. No? Hindi po agad-agad, dahan-dahan bubuksan yon. Pagka ganun po, mas palawak na serbisyo mabibigay dahil kami admission na. Dagdag ni Legazpi, unti-untiin ang pagbubukas sa ospital at pagbuo sa medical team nito para sa mas malawak na serbisyo sa mga OFW. That's why we are getting different subspecialties, internists,
pediatricians, obstetricians para po mas mapalawak ang serbisyo. Bigyan niyo po kami ng konting panahon para dahan-dahan ma-extend ang mga serbisyo na ibibigay. Sa inisyal na pagbubukas, mga aktibong OFWs muna raw ang prioridad para sa libreng serbisyo medikal. Mas mainam daw na magdala ng ID para mapadali ang proseso. Basta active OFW worker po siya, qualified siyang makatanggap ng libreng serbisyo po ngayon. Asawa, anak at magulang. Kasama po yung mga magulang. Okay. Mga dependent yan. Sa ngayon, 85 ang manpower ng ospital at ang mga bumubuo nito, mga dating OFW din at kanilang mga pamilya, bagay na may tuturing na makabuluhan para sa mga OFW na kanilang pagsisilbihan. Marami sa kanila, former OFW workers, nurses, technicians, mga anak ng mga OFW, mga mag-anak. Kaya parang very meaningful na nangyayari na related sa big pagka-OFW pagpunta nila sa ospital na to. Samantala, nagpasalamat ang Vice-Gobernador sa dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil daw sa proyekto naramdaman ng pagmamahal ng Pangulo sa mga Kapampangan. Kung susumahin daw ang mga proyektong ipinatupad sa probinsya, aabot ng bilyong piso ang halaga. Tiniyak din ni Pineda na hihingi ng suporta ang provincial government ng Pampanga sa iba pang gobernador sa gitnang Luzon upang masustain ang pagpondo sa ospital at masuportahan ng mas maraming OFWs. Dumalo naman sa okasyon ang mga sponsor at mga ahensya na tumulong sa pagpapatayo ng ospital tulad ni na Labor Secretary Silvestre Bello III, Vice Governor Lilia Pineda, Department of Health Undersecretary Leopoldo Vega, Donato Almeda ng Bloomberry Cultural Foundation Incorporated, OWA Administrator Hans Kakdak at incoming Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople. Ayon sa mga opisyal, isa ang nasabing proyekto sa mga magsisilbing legasiya na iiwan ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa ibang balita, nakatatlong tumanggap ng buwan ng cash aid na 1,000 piso ang mga solo parent matapos maisabatas ang Expanded Solo Parents Welfare Act. Sa hirap ng buhay ngayon, magandang balita umano ito para sa kanila na nagtataguyod ho ng kanilang pamilya. Narito pong detalye ng balitang yan. Laking hamon para sa maraming Pilipino ang pagtaas ng mga pangunahing bilihin habang hindi naman sumasapat ang take-home pay ng mga haligi ng tahanan. Kaya naman upang matustusan ang arawang pangangailangan, nagtutulungan ng mga mag-asawang maitaguyod lang ang pamilya. Pero hindi lahat. Ganito ang sitwasyon. Katulad na lamang ni Maria Pasnala na mag-isang binubuhay ang kanyang mga anak. Kano po mahirap ang maging solo parent po? Ano po, mahirap po. Siyempre, mag-isa ka lang na tumataguyod sa mga anak. 3 po kasi yung anak ko. College po yung isa grade 12, grade 8 po yung bunso. Bagamat siya raw ay may trabaho, kailangan pa ring maghigpit ng sinturon at pagkasyahin ang kanyang sinasahod. Kinakasya po kung ano po yung sahod. Siyempre, hindi mo naman pwedeng ipilit yung hindi mo kaya. Sa mga tulad ni Maria na solo parent at may mababang kita, may karagdagang buwan ng cash subsidy na 1,000 piso ang kanilang matatanggap. Ito'y matapos mag-lapse into law ang Republic Act No. 11861 o ang Expanded Solo Parents Welfare Act nitong June 4. Hindi ito naaktuhan ni Pangulong Duterte kung kaya't otomatiko itong naging batas. Sa ilalim nito, ang period o panahon bago may deklarang single parent, punsod ng pag-aabandon na ipinaikli sa 6 na buwan mula sa 1 taon. Maliban sa 1,000 pisong cash aids kada buwan para sa mga single parent na ang kita ay mababa sa poverty line, ang solo parent na kumikita ng mas mababa sa 250,000 sa 1 taon ay entitled sa 10% discount sa gatas ng bata, pagkain at micronutrient supplements at sanitary diapers, gamot, bakuna, at iba pang medical supplements na bibilhin para sa mga bata hanggang tumuntong ng 6 na taong gulang. Nakasaad din sa batas na ang grandparents na siyang role guardians ng mga bata ay may parehong pribilehiyo sa single parents. Ipinag-uutos din ng bagong batas sa Department of Education, Commission on Higher Education at Technical Education Skills and Development Authority na magbigay ng scholarship sa mga kwalipikadong anak ng solo parents sa mga institusyon para sa basic, higher at technical vocational education at training. Sa ilalim ng batas,
Bibigyan din ng solo parent ng preference sa gobyerno para sa low-cost housing projects at ialok sa kanila ang mas flexible na payment periods. Ang mga benepisyong ito ay matatanggap ng solo parent hanggang hindi tumutuntong sa 22 years old ang kanyang anak. Labis namang ikinatawa ni Maria ang benepisyong ito na malaki ang magtutulong sa mga tulad niyang mag-iisang kumakayod para sa pamilya. Malaking tulong po sa amin po yung tulong po yun kasi lalo na ngayon mahal po yung bilihin tapos nag-aaral pa po yung mga anak ko. Panawagan pa ni Maria, sana raw ay matulungan din ng kanyang mga anak lalo na sa pangangailangan sa kanilang pag-aaral. Yun po yung pinaka-importante sa magulang ko, yung makatapos po yung mga bata. Samantala, sa ilalim ng Philippine Constitution, ang isang panukala na ipinasa ng House of Representatives at Senado ay otomatikong magiging batas kung hindi aaksyonan ng Pangulo sa loob ng 30 araw pagtanggap nito. Angelica Cara, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, voter registration para sa barangay at SK election muling nagsimula ngayong July 4. Mayor Vilma Caluag may banta sa mga di umano'y corrupt sa city government ng San Fernando. Edukasyon at social service palalakasin daw sa syudad. At ligtas at progresibong Angeles City, sentro ng talumpati ni Mayor Pogi Lazatin sa kanyang inaugural speech. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. CLTV Balitaan, pabatid ho sa mga kabalen at karehiyon natin para sa mga nais hong magparehistro para makaboto sa barangay at SK elections na nakatakdang mangyari sa Disyembre ngayong taon. Muling binuksan ho ng Commission on Election ang voter registration. Magsisimula ho yan o nagsimula ho yan ngayong araw hanggang July 23. Magtungo lamang sa mga COMELEC office sa inyong lugar at magdala ng kopya ng voter registration form, birth certificate at valid ID. Magpakuha ng biometrics at kunin ang acknowledgement receipt bilang patunay na ikaw ay nakapagparehistro na. Samantala sa ibang balita, sa opisyal na pag-upo ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluag, isa ho sa mabibigat na punto na binigyang diin niya sa kanyang inaugural address ay ang paglilinis sa city government mula sa korupsyon at ang pagsasaayos naman ng sistemang nagpapabagal umano sa galaw ng serbisyo ng lokal na pamahalaan. Kasama rin sa kanyang binitawang agenda ay ang pagpapalakas ng edukasyon at social service para sa mga Fernandino. Si Jenna Lumbang Parungaw ang may detalye ng balitang yan. Eko po mangiling at tumakot na ituknang ganaganang anomalya at korupsyon keng City Hall. Mamilila po, makola o ilakokula. Umpisan tanay ngeni pamagbayo. Pamagbayo kareng baluktot aakasanayan. Pamagbayo kareng dapat amakabayat keng panyulong tamo. Ito ang banta ng bagong upong alkalde ng siyudad San Fernando na si Mayor Vilma Caluag kaugnay ng kanyang planong paglilinis sa city government mula sa di umano'y korupsyong nangyayari. Kasabay ng kanyang babala ay isang pangako na hindi raw siya magnanakaw sa pondo ng siyudad.
Kapilan man, eko po man ako king kaban na ning gobyerno. Hindi po ako magnanakaw sa ilalim ng aking pamumuno. Planong paglilinis, tututukan daw ng kanyang liderato ang palakasan system na siyang dahilan umano ng pagbagal ng serbisyo ng lokal na pamahalaan. Mumuna tamong gawan kalukluk tamo po, ayusan at linisan taya ing pamangobyerno king syudad. Ilako taya ing nepotismo, padrino at palakasan system. Alang kapamilya at alang kaluguran, pumila at pipila tamongan, dumalanlangan keng pante-pante apa magtrato, karas keng proseso at serbisyo na ning syudad. Sinagot din niya ang patutsada ng ilan sa kanyang mga kritiko ukol sa kanyang kapasidad na mamuno. Eko po pwedeng sabyan na biyasa ko at eko pwedeng magbyasa-byasa kening liban ko. Pero metong mo po ing asabi ko, biyasa ko pong makiramdam kareng mas atin belwan kanako basta para keng balen tamo. Sa kanyang unang termino bilang alkalde, ang slogan na titinigan umano ng kanyang administrasyon ay ang Fernandino ka, Kayabe ka. Dito palalakasin umano ang social services gaya ng financial assistance program, feeding program at relief activities kung saan gagamitin ang color-coded cards para sa deserving beneficiaries na makatatanggap. Ipatupad tamo ing color-coded Fernandino cards para mas apabilis tayo ing serbisyo ning gobyerno depende keng estado at pamangailangan dareng aliwaliwang sectors. Ini po ing buri kong malyari king syudad tamo. Miyangat lareng bawat metong pauli ning sipag, tiyaga at diskartida. Sopan at dinan talang masantinga programa at oportunidad itang datanging panahon. Eta na panandaman man na itamo kaluluta mo. Kasama din ang edukasyon sa magiging prioridad umano ng Administrasyong Kaluwag. Magkakaroon ng Educational Financial Assistance Program, Scholarship Program at dagdag pondo para sa City College. Dagdagan niya ing pondo ning City College ning San Fernando para mas marakal lareng asopan at aserbisyuan tamong kayanakan at apasanting lalo ing kalidad ning edukasyon. Dinanlangan libreng laptops at internet service reng ganaganang public school teachers king syudad. Sinabi naman ni Mayor Kaluwag na sa kanyang unang 100 days sa katungkulan ay makikita na ang development sa ilan sa mga agenda ng kanyang administrasyon. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Samantala sa ibang balita, nangako ho si Angeles City re-elected Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. na kanyang tututukan ang pagkakaroon ng ligtas at progresibong lungsod ng Angeles. Ito ho ang naging sentro ng kanyang talumpati sa nakalipas na inauguration ng alkalde. Narito pong detalye ng balitang yan. Dito sa Barangay Kutud, tumingkad ang Timpuso. Nanumpa si Angeles City Mayor-elect Carmelo Pogi Lazatin Jr. kasama ang bagong halal na miyembro ng 19th Sangguniang Panlunsod nitong hapon ng June 30, 2022. Panalo man siya sa lahat ng presinto ng Angeles City, 90% umano ng higit 8,000 na registered voters dito ang nagbigay ng tiwala kay Mayor Lazatin. In this barangay alone, Barangay Kutud, I garnered a total of 7,178 votes out of 8,897 who voted. Our people have again entrusted us the reign of our city government. Gobyernong nakikinig sa mga hinaing ng mamamayan at hindi lamang salita kundi nagtatrabaho. Ito ang tiyak umanong maaasahan sa ikalawang termino niya. At sa mga ibinida niyang proyekto, una niyang binanggit ang paglalaan ng 100 million pesos para sa recalibration ng command center na pagdaragdag ng CCTV camera sa lungsod. I will appropriate 100 million for the installation of additional CCTV cameras to address the blind spot
throughout the city. Malaking bagay sa paghikayat ng mga investor o kapitalista ay ang maigarantiya na ligtas ang komunidad mula sa iba't ibang uri ng krimen ayon kay Mayor. Mula sa disaster at crime response sa syudad, ayon kay Lasatin, itutulak ng kanyang administrasyon na mapagbuti ang bilis ng pag-aksyon ng Disaster Management Team at PNP sa pamamagitan ng 911 hotline. I personally instructed my chief advisor, IC Calaguas, to set up the 911 emergency hotline where every Angeleños can get help in any kind of emergency, be it natural hazard such as earthquake, fires, floods, landslide, or crime and violence. Nais din na maiprioridad na ordinansa ni Mayor Pogi ang adaptation ng City Council sa mga program ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Oplan Harabas o ang mandatory drug testing sa mga transport sector. Ito'y upang maigarantiya umano ang kaligtasan ng riding in public. Ayon kay Lasatin, sa larangan ng ekonomiya, ang kalakalan sa lokal na produkto ay hindi malilimita sa lungsod, kundi ito'y magiging bukas international dahil sa muling pagbubukas ng turismo. Habang pangunahin umanong prioridad ng Angeles City LGU na maisama sa livelihood program ang mga solo parent, ang tinatawag naman na pusong mamon, katumbas ng Nutriban ng national government, ay maitutulak din anya sa mga targeted na kabataan na may malnutrition sa lungsod. Ayon sa alkalde, seryoso siya na maiangat ang kabuhayan ng mahihirap. At isa na umano rito na paglalaanan ng pondo ng lokal na pamahalaan ay ang pabahay. Samantala, naging partikular din ang alkalde sa posisyon ng LGU sa pagpapabuti ng healthcare service ng mga health centers. Anya, bukod sa infrastruktura, tiniyak nitong may healthcare workers na aalalay sa mga Angeleño mula laboratorio hanggang sa pagpapagamot. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Macabebe Pampanga Mayor Bobong Flores inanunsyo na magre-retiro na sa politika pagkatapos ng 3 taon. Ring dike laban sa baha, planong ipatayo ni Mayor John Sampo sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Manatiling nakatutok at kami magbabalik.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Sa iba pang balita, ito na umano ang huling termino ni Mayor Bobong Flores ng Macabebe, Pampanga dahil magre-retiro na siya sa larangan ng politika. Bagamat ito pa lamang ang kanyang ikalawang termino sa kanyang ikatlong beses na pagbabalik sa munisipyo, wala na raw siyang balak pang humabol sa taong 2025. Sa halip, ang kanyang anak na kasalukuyang Vice Mayor ang kanya umanong isasabak sa pagkaalkalde sa susunod na halalan. Ito pong balitang hatid sa atin ni JM De Jesus. Itong uling buhay ko, talagang binibigay ko lahat ng aking magagawa, lahat ng aking kakayahan, ibibigay ko sa bayan ng Macabebe. Ito ang mga salitang sinambit ng 80 anyos sa si Mayor Leonardo Bobong Flores ng Macabebe. Inanunsyo ni Mayor Flores na ito umano ang huling beses na siya uupong alkalde ng Macabebe, Pampanga. Sumatotal, 8 termino na siya nanungkulan at nagbabalik-balik bilang punong bayan. Hindi na raw niya ahangarin pa ang huling termino sa 2025 dahil napagdesisyonan niya na magretiro na tuluyan sa politika. Ang kanyang anak na Vice Mayor sa kasalukuyan ang siya na umunang magtutuloy ng kanilang karera sa politika. 80 na ako eh. Siyempre naman, ito na lang anak ko ang Vice Mayor ko, si Vincent. Yan ang ilalabang kong mayor. Kasi, mabait naman yan. Tsaka alam ko, ipagpapatuloy niya ang mga pangarap ko na ang Macabebe, lalo na yung mga kalsada at saka mga bahay, maraming talagang mahirap na bahay na lumulubog at saka talagang lubog na lubog, kailangan ng tambak. Nitong nakalipas na mga eleksyon, ang pamilya Flores ang kadalasan naglalaban bilang alkalde at vice-alkalde ng bayan. Gaya ni Mayor Bobong na nakalaban ng kanyang kapatid, na si dati rin Macabebe Mayor Annette Flores Balgan, kaya umiikot sa kanilang angka ng pamamahala sa bayan. Hindi mo maiwasan yan eh. Dahil dito sa Macabebe, wala na yata kaming kalaban, kaya kami na labis mong naglalaban eh. Kasi ang gusto ko dito sa Macabebe, yung lahing Flores, gusto ko maganda ang pangalan. Bagamat magsisimula pa lamang ang kanilang bagong mandato mula sa katatapos na halalan, nakaplano na umano ang magiging karera ni Vice Mayor Vince Flores para sa 2025 election kung saan papalitan niya ang kanyang ama. Para sa akin naman, handa na ako kasi 9 years na rin naman ako nanungkulan bilang Vice Mayor. Tsaka nandyan naman siya para gabayan din ako. Tsaka yung mga uncle ko nandyan din naman. Bagamat magre-retiro na pagtapos sa 3 taon, gusto umano ni Mayor Flores na magsilbing legasiya ang kanyang mga naging inisyatibo para maibsan ang baha sa bayan. Kasi ang Macabebe ngayon, halos napataas ko na. Meron pa rin akong problema mga 2-3 barangay na hindi ko pa napataas. Sisikapit umano niya bago magtapos sa panunungkulan ay matugunan pa ang baha sa ilang pang mga natitirang barangay sa Macabebe. Baba, yun ang problema. Mababa kami talaga, kaya kailangan na mataas yung mga kalsada. JM De Jesus, CLTV News. Ang pagpapatayo ng ring dike sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga, ang pinakamalaking proyektong nakaplano ngayon sa ilalim ng administrasyon ni Mayor John Sambo. Kailangan umanong mapalibutan ng dike ang bayan upang makontrol ang pagbaba ng tubig mula sa iba't ibang lugar na nagiging sanhi ng pagbaha sa Santo Tomas. May detalye si Jenna Lumbang Parungaw. Pagkatapos ng 3 taon mula nang matalo sa halalan noong 2019 si Mayor John Sambo, ay muli itong ibinalik sa katungkulan ng mamamayan ng Santo Tomas nitong 2022 elections. Sa kanyang unang umaga sa munisipyo bilang alkalde, inikot ni Mayor Sambo kasama ang kanyang napiling administrador na si Engineer Reynaldo Ingal ang bawat departamento at tanggapan at sandaling nakipag-usap sa mga empleyado. Magkakaroon din umano ng pulong ang alkalde sa mga department head para ilatag ang kanyang mga plano sa susunod na 3 taon ng kanyang pamunuan. Ayon kay Mayor Sambo, bukas ang kanyang liderato sa reconciliation para sa paghilom ng anumang sugat na nagawa ng politika. Ako naman ako yung taong hindi ako mapagtanim ng sama ng loob. No? At alam ko naman, during campaign period kung minsan lahat nagkakamali sa pananalita. Ang importante, magtrabaho kami lahat 2022 to 2025.
Magtrabaho na ho tayo lahat, magtulong-tulong po tayo para sa ikakaprogreso ng ating bayang Santo Tomas. Sa 3 taon na siya ay wala sa katungkulan ay higit umanong pinag-aralan ng alkalde ang kalagayan ng Santo Tomas para sa kanyang pangarap na gawin itong Singapore o Pampanga na mananatiling imposible kung hindi masosolusyonan ang pagbaha. This will not happen kung lagi kaming binabaha. So kailangan nating gumawa ng solusyon dito. Kailangan papalibutan ko ng dike ang aming bayan dahil mababaho kami ay daluyan ng tubig. Dahil sa mababang lokasyon ng Santo Tomas, kailangan umano ng proyektong pipigil sa pagpasok ng tubig na nanggagaling sa iba't ibang mga bayan sa norte ng Pampanga. Papalibutan ko ng dike ang aming bayan para hindi pumasok ang imported waters. Imported waters, what I mean is tubig na galing sa ibang bayan, tubig na galing sa dagat tuwing high tide because of climate change. Gagawa ako ng dike, lalagyan natin ng check gate ito, lalagyan natin ng pumping station ito. Para ang magiging problema ko na lang, tubig, ulan na lang ang pwedeng magpabaha sa aming bayan. Pag nakagawa na kami ng dike, now you can start your mangrove projects, tree planting projects along the dike. Yan ang ating mga solusyon. Naihapag na raw ni Mayor Sambo kay 4th District Congresswoman Ana York Bondok Sagum ang planong ring dike upang mapondohan ng nasyonal na pamahalaan sa gagawing budget hearing ngayong taon. Samantala, nakatakda naman daw matapos sa loob ng 2 taon ang Santo Tomas NLEX Interchange na isa rin sa mga major projects ni Mayor Sambo kahit noong wala pa siya sa katungkulan. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. 2 karehiyon nanguna sa Architecture Licensure Exam nitong Hunyo. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito, mabuting balita ho mga karehiyon dahil 2 sa mga architecture graduate mula sa Central Luzon ang pasok sa top 10 sa isinagawang architecture licensure examination nitong Hunyo. Bunsod ng kanilang tagumpay ay kaliwat kanan o manong natatanggap nilang job offers mula naman sa iba't ibang kumpanya. Narito ang kabompanayam sa kanila. Inanunsyo kamakailan ng Professional Regulation Commission na 3,037 sa 4,766 ang nakapasa sa Architect Licensure Examination. Sa libu-libong nag-take at nakapasa sa Architect Licensure Exam, 2 sa kanila ay taga Central Luzon.
Kasama sa successful examinees na nakakuha ng pinakamataas na grado sa June 2022 exam ay si John Scott Garcia Manalo ng University of Santo Tomas na may 81.50 rating at si Micaela Ferrer Grabol ng Bulacan State University. Siya naman ay top 7 at may 81.20 rating. Ibinahagi ng dalawang young architects ng Gitnang Luzon ang kanilang pinagdaanan bago nakamit ang inaasam na tagumpay. Tagumpay na bunga umano ng kanilang paghihirap at pagsusumikap. I'm happy po and grateful kasi pinaghirapan po namin itong pag-review at pag-take po ng architecture licensure exam. At sa akin po, napakalaking blessing na maibigay sa akin agad yung ganitong experience. At saka, I'm also grateful to all my professors in Bulacan State University and to my mentors in Mundo Builders Incorporated. Sila po talaga yung nag-pave way para nandito ako ngayon. Kung ma-achieve ko itong lahat ng na-achieve ko ngayon. Daw makapaniwala kasama siya sa top 10. Sobrang surreal pa rin ang pakiramdam. Minsan, tinitignan ko pa rin yung listahan kung ako ba talaga yun. Kaya sobrang saya lang talaga. Sobrang thankful sa lahat ng naging kasama ko sa journey na to. Mula pagkabata hanggang sa ngayon. Walang ibang kailangan sabihin kundi maraming salamat. Bata pa lamang daw, naniniwala na si Architect Manalo na sa pagsisikap, maaabot ang anumang hangarin sa buhay. Mula elementarya hanggang high school, achiever na siya pagdating sa pag-aaral. Pero hindi raw naging madali ang kursong pinili sa kolehiyo. Gayunman, hindi raw siya nawala ng loob at nagpursige pa sa kanyang pag-aaral. Siguro ang talagang nadala ko lang mula pagkabata is yung pagka-pursigido na hindi ka titigil hanggang di mo nagagawa yung ginuol mong bagay. Lahat ng pangarap mong sinabi mo sa sarili mong gagawin mo, hindi ka titigil hanggang di mo ito nakuha. Average student naman kung ituring ni Architect Grabol ang kanyang sarili. Pero ang kanyang pagkuha ng kursong arkitekto, pinaglaanan daw niya talaga ng enerhiya, panahon at pagsisikap. Dahil ito raw talaga ang kanyang pangarap. Marami raw mayaambag ang mga arkitekto hindi lamang sa pagpapaganda ng mga struktura, kundi maging sa iba pang mga bagay. Architecture for me goes beyond just designing aesthetically. Kaya isa po yun sa natutunan ko ng college na parang na-inspire ako kung paano sa mga arkitekto pwedeng mag-contribute ng solution sa mga social, environmental, and economical problems through architecture. Kaya para sa akin, ito yung isa sa mga tungkulin ng architects. May mga offer na raw ang dalawa mula sa iba't ibang kumpanya pero sa ngayon, pahinga muna raw sila bago sumabak sa trabaho. Payo naman ng dalawang young architects lalo na sa mga naghahanda para sa kanilang licensure exam. Okay to have roots or to take talks, tsaka trust in God's timing and plans for you. Yung parang pinangahawakan ko na nagre-review po ako at yung nagbibigay sa akin ng lakas na mag-take ng architect's licensure exam. Hawakan niyo lang yung mga pangarap niyo. Posibleng hindi ito maging madali. Posibleng may lubak, may liko ang dadaanan. Pero magtiwala ka na lahat may ambag para papunta sa patungo mong destination. At lagi ko ang sinasabi nung nagre-review, nagdadasal ako na sinasabi kong mahirap pero kakayanin. Hanggang sa lumabas na yung result, sinabi ko ng mahirap pero kinaya. Kaya magtiwala ka lang sa Diyos. Always pray for guidance from the Lord. Give thanks. And in no time, nasa harap mo na yung pangarap mo. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman natin ngayon ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang southwest monsoon po o hanging habagat ay dito na lamang po nakakaapekto sa may kanlurang bahagi ng Northern Luzon. Kaya po ang Batanes at Cagayan magiging maulap po ang papawirin. Meron pong mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng hanging habagat o southwest monsoon. Samantala po ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Eastern Samar, Leyte, and Southern Leyte
Maulap din po ang papawirin na may mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidal at pagkulog, dulot naman po ito ng easterlies. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulo mga pagulan, pagkidal at pagkulog, dulot po ito ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga pagulan sa ibang parte ng ating bansa. Wala na po tayong bagyo sa loob ng PAR. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Sa Instagram at CLTV36 Official. Kabalen, Karehiyon, kung nais ninyong balikan yung mga paborito nyong programa dito sa CLTV, pwede ho kayong magtungo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman bisitahin ang ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood na nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Samahan ho natin mamayang alas 6 ng gabi si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye ng mga balitang Central Luzon na dapat nating malaman dyan ho sa CLTV News. Kasama pong buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.